Hello everyone, it's me Anna and welcome back to my YouTube channel. If you're new in this channel, please do consider subscribing and don't forget to smash the bell button for you to get notified whenever I upload new videos and tutorials. Okay, so guys, at this point of time, I'll be doing a different vlog, different from the previous vlog that I'm doing, because today I'll be sharing with you on how I turned my Chroma. Looks like this. So yan, ganyan po siya kaganda, and how I was able to stress them. I have here 11 pots of Chroma, and I bought this in a set and I planted them last February 6, 2021. So bali 2 months na po sila ngayon under my care. Ayun yung mga tips na ibibigay ko po sa inyo ngayon, how I was able to stress them. Kung paano ko po sila na paganda ng ganito. Okay, and then ibibigay ko din po sa inyo yung ilan sa mga care tips ko and how I water them. And so, before we start, just a quick disclaimer, I am not an expert when it comes to this plant kasi more than 1 year pa lang po ako sa pagko-collect ng mga succulents and cacti, and I know that I don't have that much idea pagdating po sa kanila. Okay, but what I am sharing to you, those are the experiences or the process that I used to follow. Please stay tuned and see you in a bit. Before we start, I just want to show you some of my succulents collection, and bahala na po kayo mag-scale sa aking skills when it comes to taking care of my succulents. Okay, so guys, come on. Those are my collections as of now. Okay, so more than 1 year na po ako sa pagkakollect ng succulents and cacti. Pero ganun pa lang po karami yung aking succulents. Kasi nga medyo mahirap mag-purchase dito sa Palawan kasi what I'm doing, nag-order pa po ako online from Benguet. Okay, so minsan, syempre pagdating po dito sa akin, di maiwasan na meron po mga casualties. Pero kasama talaga yun. Yun po ay buyer's risk. Talagang nangyayari po na dahil nga sa sitwasyon natin ngayon, dahil sa pandemic, so mostly nadadelay yung ating mga packages. Okay, so yan. Pero happy to say kasi nung pinurchase ko itong si Chroma, 8 days lang dumating na siya dito sa Palawan. Sharing with you the tips kung ano yung ginagawa ko, kung bakit naging ganito sila kaganda or naging ganito sila ka-stress. Okay, so si Chroma, they don't have that much farina on their leaves. So kung mapapansin po ninyo, kakaunti lang, hindi ganun kakapal yung farina niya, unlike sa mga ghost plant. Okay, so pero they have a shiny leaves. So yun yung nagiging kumbaga
pangontra nila sa too much sunlight or sa too much heat. Okay, ito pong aking mga chroma ay nilalagay ko po sila doon sa area po na yon. Yung kanina yung pinagkuhanan ko po. Okay, doon ko po sila inilagay. I placed them there kasi in-stress ko po sila sa afternoon sunlight. Okay, so diba kasi dito po sa atin sa Lowland, it's quite challenging kung paano po natin ma-stress yung ating mga succulents. Okay, so itong mga chroma ko po, dun ko sila nilalagay kasi they are receiving sunlight, afternoon sunlight from 2 p.m. hanggang 4 p.m. po. So, ang na-notice ko, before kasi, ipapakita ko po yung picture niya dito ha, nung chroma ko. So, yan, nung hindi ko pa po sila doon inilalagay sa area na yon. So, ganyan po siya. So, hindi po siya ganun kaganda and hindi po siya ganun ka-stress. Okay, so doon ko po sila inilalagay. Okay, so nakaka-receive sila ng sunlight for 2 hours na afternoon sunlight. Pero guys, hindi po yun direct sunlight kasi meron po akong net. So, at least, filtered sunlight pa din po yung kanilang nare-receive. Okay, so yan. And then, pagdating naman po sa watering, I watered them once a week lang po talaga. Bago ko po sila dinidiligan, tinatouch ko po muna itong kanilang dahon. Halimbawa po ito. So yan, ipipress ko po itong sa bottom. Malambot na siya kapag pinrest po natin. So yan, that's the time na I water them. So dinidiligan ko na po sila kapag ganun na po. But then, kapag kaya po na to, so alas didilig ko lang po nito. So yan, kapag pinrest mo itong bottom leaves niya, medyo ano pa po siya, kumbaga matigas siya. So hindi niya pa po kailangang diligan. So this one, ito ngayon isa rin po sa papakita ko sa inyo, i-fix po natin siya. Kasi tingnan nyo guys, medyo naging etiolated na siya. It's because hindi siya before, nakalagay lang po siya sa walang masyadong init. Totally, hindi siya nakaka-receive pala ng sunlight. Pero, etong area po na ito is, ano lang naman siya, kumbaga bright shaded area po siya. So, kaya siguro naging ganito siya. Ayan. So, mamaya, ang gagawin po natin, puputulin po natin siya, ikakat natin ito, and then, we will try to propagate some of its leaves. Ano ba yan? Okay, and then, for propagation na din po. Okay, so, si chroma po ay pwede natin siyang i-propagate through leaves. So, gaya po na to. This one. Ito po yung mga leaves na ayan, nahuhulog lang. So, yan, nakikita nyo. Ito. So, wait lang. May mag-focus. So, yan. Basta yan. Yung nasa ibaba. Ayan. Pwede nyo po siyang i-propagate through leaves. And then, pwede din pong ganito. So, kung gusto nyo maging ganito, kinat ko siya. Okay. And then, I planted the top part. So, buhay na din po yun siya, yung nandun kanina. So, and then, after cutting the stalk, so, ganito siya guys. Mga siguro, 1 week lang po, magkakaroon na siya. Makikita mo, mayroon ng sprout na lalabas doon sa kanyang stalk. So, kung papansin po ninyo, I'm using a small pot. Yan. Maliliit lang po na pots yung ginagamit ko. Maliban po dito. Kasi guys, dito po sa amin, sa Palawan, medyo mahirap po mag-purchase ng pumice stone. So, nag-order pa po ako online sa Lazada or sa Shopee. Kaya, kailangan kong tipirin yung nabibili ko pong pumice stone. That's why I preferably use the small pots. So, gumagamit po ako ng mga small pots. So, ito. Yan. Nagtanim po ako ng 3 plant sa isang pot. So, sorry, madumi yung pot. So, yan, merong sedum adolphi na stress na din po. Pero yung chroma, hindi pa po siya ganun ka-stress. Kasi, sila po yung mga late ko na pong nailabas doon. Kasi, dahil nga po,
nakita ko to nung naging ganito kaganda. Okay. So, ganun lang pala siya i-stress. Okay, so yun guys. So, yun lang po yung mga ginagawa ko or yun po yung mga process na sinusunod ko or ginagawa ko why I was able to turn out my chroma looks like this. So, ito po talaga yung pinaka-stress po sa kanilang lahat. And napakaganda po niya kapag na-stress pala. So, diba, sana lahat, sana all ng na-stress ay gumaganda. Okay, so yan guys, tapos na po tayo sa care tips. So, this time ay papakita ko po sa inyo how I fix my etiolated succulents. So, this one. So, yan. Well, this is the soil mixture na ginagamit ko po ever since. So, ito po siya. I'm using the 70-30. So, kung gusto po ninyong malaman, I'll just put the link sa atin pong description box kung ano po yung soil mixture po na aking ginagamit para po sa aking mga succulents dito po sa Lowland. I'll fix this etiolated na chroma. Okay, so I'll be using this pot. So, I like white pots, guys. Especially sa akin pong mga succulents. Okay. Pupunin ko lang po muna ito. Okay, so enough. Set aside lang po muna natin. Okay, so this time, ay ikakat po natin to. So, I have here my knife. Nasanitize ko na po ito using alcohol. Okay, so first is we have to remove the unnecessary leaves. So, iti-twist lang po natin to. You have to be careful kasi itong leaves na to ay ipopropagate pa po natin. So, yan. And then, ang ginagawa ko po ay pinapatong ko lang sila dito. Guys, hindi pa po ako talaga ganun ka-confident pagdating po sa succulents. Pero, atong mga process na to ay naging effective na po ito sa akin. So, kasi ito pong stock na to, ayan, tutubuan po yan ng panibagong sprout. Okay, so, mas maganda po talaga na yung mga etiolated succulents po natin ay kinakat po natin kasi mas magiging maganda po yung kalalabasan. Mas magkakaroon po siya ng maraming pops or ng mas maraming babies. So, yan. So, ito na po siya. Okay, that's it. So, after a week, kahit 1 week pa lang po yan, makikita na po ninyo na itong pinagtanggalan po natin ng dahon. Yan, yan. Magkakaroon po yan ng panibagong sprout. Ako po, hindi ko po talaga nakaugalian na after cutting them ay hindi ko po naging ugali yung ini-air dry pa po. So, yan. After cutting them, kahit na medyo fresh pa po yung kanilang wound, ay itinatanim ko na po yan kaagad. Okay, so, pero guys, make sure na ang inyo pong soil mixture ay totally dry po yan. So, dapat wala po siya kahit na kakaunting moisture. Kasi, kapag itinanim nyo po yan, mamasama sana soil mixture or kahit na moisture lang siya, so malaki ang chance na yan po ay magkakaroon ng stem rot and maaaring ikamatay po ng inyong succulents. So, sayang naman po, diba? Okay. So, tanggalin po natin to. Okay, so yan. So, tanim na po natin.
Okay. Tapos, after mo po siyang maitanim, yan. So, yun na po siya. So, after mo po siyang maitanim, you have to wait for 1 week or 2 weeks bago mo po siya diligan. Ayan. To make sure na heal na yung kanyang wound and mayroon na po siyang roots. So, yan. Okay. So, yan guys. So, ganun lang po siya. Kadali, i-fix yung atin pong mga etiolated na succulents. Okay. So that would be all for the care tips and propagation of our Chroma, and I hope you guys learned from this video, and I hope you enjoy watching. Okay, thank you so much and see you on my next vlog. Before I end this video, shout out po kay Sir Aldwin Tabios from Bulacan. Thank you so much, sir, sa inyo pong pag-support sa akin pong YouTube channel, and thank you so much for watching my videos. Okay, so sana panoorin mo pa po yung iba ko pa pong gagawin na plant vlog.